Tita? Tita? Pa! Oh, George, pasok ka. Bakit parang nagmamadali ka? Tita, may sasabihin po sana ako sa inyo. Ano yun, George? Si Renz kasi. Oh, napano siya? Hindi na po kasi ako matahimik. Nakokonsensya na po ako. Niloloko lang po niya si Myla. Paano nangyari yan? Ang bait naman ni Ren sa akin. Yun po yung akala nyo. Kasi nabanggit niya po na may pinag-aaral po siyang ibang babae. Ano? Pagkakaalam ko, kasintahan din po niya. Ha? Hindi pwede yan. Ibig sabihin, niloloko lang niya ang anak ko? Opo, tita. Ayaw ko pong konsintihin yung kaibigan ko, kaya sinabi ko po sa inyo to. Sige, George. Tama ang ginawa mo na pinaalam mo sa akin ang bagay na yan. Pero tita, pangako nyo lang po sana na huwag nyo na lang pong sasabihin na ako po yung nagsumbong sa inyo. Oo, George. Makakaasa ka. Sige po tita, mauna na po ako. Baka makita po ako ni Renz dito. Sige, George. Mag-ingat ka. Paano na kaya yan? Hindi ko pwedeng ipaalam ang totoo kay Myla. Baka kung anong magawa niya sa ibang bansa. Kapag nalaman niyang niloloko siya ni Renz. Hello, babe. Oh, hello babe. Babe, kamusta ka? Ayos lang naman ako dito. Mabuti naman at napatawag ka. May sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Nahihirapan kasi ako sa tuwing papasok sa trabaho. Bakit naman, babe? Kailangan ko kasing may masasakyan pag papasok ako sa trabaho ko. Baka pwedeng kumuha tayo ng motor na hulugan para may magamit naman ako dito. O sige, magkano ba yun? Basta magpadala ka lang ng 10,000 paunang bayad. O sige, bukas magpapadala ako. Salamat babe. Lagi kang mag-iingat dyan ha. Mahal na mahal kita. Mahal din kita. Ikamusta mo pala ako kay mama? Sige, dadalawin ko mamaya ang mama mo. Sige, salamat. Paano? May gagawin pa ako. Ayos. May gagamitin na ako pang hatid sundo kay Sheila. Hello, mahal ko. O mahal ko, napatawag ka. May maganda akong balita sa'yo. Ano yun? May binili na akong motor. May panghatid sundo na ako sa'yo sa eskwelahan mo. Ha? Talaga? Maganda yan. Hindi na tayo mahihirapan pag namamasyal tayo. Kaya nga eh. O, kumusta naman yung pag-aaral mo? Maayos naman yung mga grado ko. Matataas. Mabuti naman kung ganun. Basta, ayusin mo lang para makapagtapos ka na din. Oo naman, mahal ko. Susuklian ko lahat ng sakripisyo mo para sa akin. Sus, wala yun. Basta, kahit ano, gagawin ko para sa'yo. Sige, mahal. May gagawin pa ako. Sige, mahal ko. Mag-ingat ka lagi. Malapit na makapagtapos si Sheila. Konting tiis na lang. Si Renz to ah. Tita, kamusta po? O Renz, tuloy ka. Pasok ka. Tita, kamusta na po kayo? Mabuti naman ako, iho. Napadalaw ka. Pinapakamusta po pala kayo ni Myla sa akin? Ah, oo. Tumawag nga sa akin kanina.
Ano daw po ang sabi? Ayun na nga. Nangangamusta lang. Bakit? May dapat pa ba siyang sabihin? Wala naman po. Kanino pala yung gamit mong motor? Sa akin po. Hinuhulugan ko po. Ganun ba? Sige po, tita. Hindi na po ako magtatagal. May pupuntahan pa po kasi ako. Sige, mag-ingat ka. Salamat po, Tita Mitch. Sinungaling. Akala niya, hindi ko alam ang ginagawa niya. Paano kaya ito? Magtatapos na si Sheila. Kailangan ko pa ng pera. Hello, babe. Napatawag ka? Kakamustahin lang sana kita. Maayos naman ako dito. Di ba kausap lang kita kahapon? Oo, namiss agad kita. Ikaw talaga. Babe, may pera ka ba dyan? Ha? Bakit? Aanhin mo ang pera. May binibentang lote si paring Pipoy. Gusto mo bang bilhin para pagtayuan ng bahay natin? Ha? Balak ko pa sana magbakasyon dyan. Kasi ang tagal ko nang hindi nakakauwi. Pwede naman sa isang taon ko na lang magbakasyon. Para makaipon pa tayo. Para sa kasal natin. Pag-isipan ko muna, babe. Kasi gusto ko naman kayong makasama. Sige babe, ikaw ang bahala. Sana pumayag si Myla sa sinasabi ko. Para may gamitin kami ni Sheila para sa plano namin. Tumatawag si mama. Bakit kaya? Ma, bakit kayo napatawag? Anak, pwede ka bang magbakasyon muna dito? Bakit po, ma? Namimiss na kasi kita, anak. Ang tagal mo nang hindi umuuwi. Balak ko nga po sana, kaso Ano? Kaso sabi ni Renz, wag daw muna. Kasi may bibilhin kaming lote. Sayang naman, mura lang daw po. Hay nako, anak. Huwag kang maniniwala kay Renz. Bakit po, ma? Basta, umuwi ka na lang muna dito para malaman mo. Sige po, ma. Susubukan ko pong magpaalam sa amo ko. Sige, anak. Balitaan mo ko. Opo, ma. Ano kaya yung sinasabi ni mama? Ma! Ma! Anak! Kamusta ang biyahe mo? Ayos lang po, ma. Nakakapagod lang po. Sige, anak. Pasok na tayo sa loob. Anak, ito yung tubig mo. Anak, kaya pala kita pinauwi dito dahil may kailangan kang malaman. Ano po yun, ma? Matagal ko na sanang gustong sabihin ito. Kaso, baka pag nalaman mo, baka kung anong mangyari sa'yo doon sa ibang bansa. Ang alin po, ma? Huwag kang mabibigla, anak. Si Renz kasi, may pinag-aaral pala siya. Ha? Sino naman po? Yung kapatid niya. Alam ko yun, ma. Hindi, anak.
Yung babae niyang pinag-aaral niya habang nasa ibang bansa ka. Hindi totoo yan, Ma! Hindi magagawa sa akin ni Renz yun! Anak, maniwala ka sa akin. Ako ang mama mo, kaya dapat akong paniwalaan mo. Ma, mabait naman sa inyo si Renz. Bakit niyo siya sinisiraan sa akin? Hindi ko siya sinisiraan, anak. Pumunta yung kaibigan niya dito para sabihin sa akin ng totoo. Hindi! Hindi, Ma! Pupuntahan ko siya sa bahay nila. Anak, huminahon ka! Renz? Renz! Renz! Oh, babe! Nandito ka na pala. Oo, sabihin mo sa akin na hindi totoo yung sinasabi sa akin ni Mama. Ha? Ano yun? Ano ba sinasabi mo? Mahal, sino siya? Mahal? Sino to? Ibig sabihin totoo yung sinasabi sa akin ni Mama? Manloloko ka! Magpapaliwanag ako, Myla. Ano pa ang dapat mong ipaliwanag sa akin? Kitang-kita na ng mata ko ang kalokohan mo. Grabe ka, Renz. Akala ko may naipundar na ako sa pinagpaguran ko sa ibang bansa. Myla, pasensya ka na. Pasensya? Hindi kita mapapatawad at yung babaeng yan. Renz, ibig bang sabihin nito? Sa kanya galing lahat ng pera na binibigay mo sa akin? Oo, Sheila. Bakit mo nagawa sa akin yun, Renz? Nagtiwala ako at pinagmalaki kita sa mga magulang ko. Akala ko pinagpaguran mo ang perang ginagamit ko sa pag-aaral ko. Sinungaling ka! Hindi ako magpapakasal sa taong sinungaling na gaya mo! Sandali lang, Sheila. Saan ka pupunta? Bitawan mo ako! Ano ko ngayon? Tapos na yung kaligayahan mo. Ang bilis ng karma, di ba? Myla, huwag mo akong iiwan. Ayoko na, Renz! Tama nga si Mama! Isa ka manluloko at manggagamit! Myla!